Magandang umaga po sa bawat isa Welcome back to our 365 Bible verses everyone should know. Gusto ko lang po munang batiin mga followers ng ating Panginoong Kristo na mga taga Laguna. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay dito sa ating channel. I hope and pray na tayo pong lahat ay lumalago sa ating pagkaunawa patungkol sa ating Diyos that He is our Redeemer God. Our God is not the God of destruction. He is the God of redemption ang Diyos po natin ay tinutubos tayo at binabago tayo araw-araw. At kung paano po tayo tinutubos at binabago araw-araw, ganun rin po yung ginagawa niya sa buong nilikha. Binabago, tinutubos araw-araw hanggang sa makompleto itong proyekto na ito sa muling pagbubulik ng ating Panginoong hesu Kristo. So that's our biblical hope. Now, ngayong umaga po, tatalakayin po natin yung Mark chapter 14 verse 62. Now, ang tanong po na sasagutin natin ay bakit nga ba Uh, pinako ang Panginoong Hesus Kristo doon sa Cruz. sa pananaw sa perspective ng mga liderato ng templo bakit ba nila ipinapako ang Panginoong Hesus Kristo doon sa Cruz? ano yung pinaka akusa uh, ako sa sa kanya Now dito po sa Mark chapter 14 verse 62 dito po nag-usap si si Jesus Christ at si Caiaphas nagharap po sila dito at uh, yung mga tao inaakusaan si Jesus ng samot-saring mga akusasyon na hindi naman totoo at hindi mapatunay na si Jesus nga ay nagkasala at uh, karapat dapat patayin. Now, itong si Kayapas, dahil walang akusa sa kanya, no, tinanong niya si Jesus, Jesus, are you the son of the blessed one? Ikaw ba yung anak ng pinagpala? Sabi niya yung Panginoong Iso Kristo I am. Napakatindi ng sagot niya, I am. Yang sagot niya na yan, yan ang pinaka naging ground para i-crucify ang Panginoong Kristo. Pero hindi niya lang basta sinabing I am, sinundan niya pa yun ng ilang mga kataga. Sabi niya, I am, said Jesus, and you, Kayafas, you will see the Son of Man sitting at the right hand of the Mighty One and coming on the clouds of heaven. Sa Tagalog po, sinabi ni Jesus, ako nga, I am the Son of the Blessed One at makikita ninyo ang anak ng tao na nakaupo sa kanan ng makapangyarihan at dumarating na nasa mga alapaap ng langit. Ngayon, talagang medyo matindi itong mga talata na ito. Sanya, ano ang nangyayari dito? Now, para po mas maunawaan natin, ito pong Mark 14.62, itong sinabi ng Panginoong Iso Kristo na to, ito ay quotation or allusion sa Daniel chapter 7, verse 13 and 14, kung saan merong son of man na mauupo sa kanang trono ng Diyos. At, uh, at, at, lahat ng mga bansa maglilingkod dito sa son of man na to. So yung unang katuraan natin, Jesus claims to be the son of man prophesied in Daniel chapter 7, 13 and 14. Siya yung nagkiklaim noon, I am the son of man who will sit at the right hand of the, of the father, the right hand of power. Now, dahil naiintindihan na ito ni Caiaphas, nakausap ni Jesus Christ during that time, sobrang tindi ng emotion niya at bad trip niya at tingin niya kalapastangan yung sinabi ng Panginoong Iso Kristo na kiniklaim niya na siya yung Messiah, siya yung Son of the Blessed One, siya yung Son of Man. Talagang pinunit niya yung kanyang damit no? at sinabi niya, blasphemy, kalapastanganan. tanganan. Kailangan pa ba natin ng testigo? Kailangan pa ba natin ng iyakos sa kanya? Siya na mismo ang nagsabi na siya yung son of the blessed one he is the son of man. Kaya yan yan yung kadahilanang kung, kung bakit dapat nating patayin yung tao na yan. So si Jesus Christ he was crucified because he claimed to be the son of man. Now ano ba in Daniel chapter 7 verse 13 and 14. Tingnan po natin. Sabi po rito, si Daniel uh, nakikita niya in the future kung anong mangyayari no. So tingnan po natin itong diagram natin. So si Daniel, dito siya nabuhay sa Old Testament. Nakikita niya yung future na uh, coronation ng Panginoong Kristo Naakit siya sa langit. Mauupo siya sa kanang trono ng Diyos. Bibigyan siya ng authority, power. At uh, lahat ng mga bansa maglilingkod sa kanya. So that's the vision of Daniel. Na kinabad trip ni Kayafas at pinapako nila si Jesus Christ. Now, ano pong, ano pong vision na ito? Sabi rito, babasahin ko na lang po sa Tagalog, no? Pagkatapos nakita ko ang parang tao, son of man, sa English, no? Na pinaliligiran ng ulap. Lumapit siya sa Diyos na nabubuhay magpakailanman. Pinarangalan siya at binigyan ng kapangyarihang maghari at maglingkod sa kanya ang lahat ng mga tao sa iba't ibang bansa, lahi at wika. Ang paghahari niya ay walang hanggan at walang makakapagpabagsak ng kaharian niya. Now, yung son of man na tinutukoy dito sa Daniel chapter 7, 13, and 14, sinasabi ni Jesus Christ kay Kayafas, ako yan. Sinasabi na ni Jesus Christ dito kay Kayafas, I will ascend. Pupunta ako nun sa trono, sa kanan trono ng Diyos, dun ako mauupo. At lahat ng mga bansa maglilingkod sa akin. Lahat ng na mga nations, they will serve the Messiah. Ganun po katindi. Ito yung dahilan kung bakit pinapako ang Panginoong Kristo. He claimed, to be the son of man who will rule the world sa english basahin ko po sa english no in my vision at night i look and there before me was one like a son of man coming with the clouds of heaven he approached the ancient of days ito yung god the father and was led into his presence kung isipin niyo mong mabuti no yung throne room of god nung ang panginoon isocristo umakit sa langit, pumasok siya sa throne room of God, meron siyang entourage, victory, kasi namatay siya sa cruz, muling nabuhay, at uh, binigay niya yung great commission sa kanyang mga alagad, God, disciple, the nations, all authority in heaven and earth has been given to me. Nung binigay niya yun, umakit siya sa langit, Ibinig sa langit nakikita ni Propeta Daniel kung anong mga kaganapan, ibinigay kay Jesus yung pamamahala. Sabi dito, He was given authority glory and sovereign power. So just imagine that no merong grand coronation. Sa theology tinatawag itong ascension and session. Si Jesus Christ umakyat sa langit at naupo sa kanyang trono. Ascension and session. So si Jesus Christ pumasok siya dun sa throne room of God. Meron siyang entourage ng mga anghel. Nauuna sa kanya he was being led into the presence of God. At nung nandoon na siya sa harapan ng kanyang Ama, he was given authority yan yung sinabi ni Jesus Christ. All authority in heaven and earth has been given to me. Glory and sovereign power. Para saan? All nations and peoples of every language worship him. Sasambalhat sa kanya ng mga bansa. His dominion is an everlasting dominion that will not pass away and his kingdom is one that will never be destroyed. Ito yung prophecy ni Daniel sa mga naunang mga chapters. No? Yung, yung bato mula sa bundok eh bumasag sa mga karian ng tao at itong bato na ito naging malaking bundok na pumuno sa buong mundo. At yung yung paghari na ito, itong kaharian na ito, it will never be destroyed. It will stay forever. So ang Panginoon Iso Cristo right now, naghahari na siya, nakaupo siya sa kanan trono ng Diyos. Ano po yung mangyayari? Lahat po ng mga bansa susunod at sasamba sa kanya. Kaya po yung point number two natin, Jesus claims to be the Messiah who will rule on earth from heaven. Consistent po yan sa Psalm 110 verse 1 na inaral po natin ng mga nakaraan. Sabi po ni Yahweh sa Panginoon kay Jesus Christ, Sit at my right hand until I make your enemies a footstool for your feet. Maupo ko sa kanang trono, sa kanan ng Diyos, hanggang sa ilalim lahat ng mga kaaway mo, magapi mong lahat ng mga kaaway mo. At ang huling kaaway na gagapiin mo ay ang, ang, kamatayan at mangyayari yan sa muling pagbabalik ng ating Panginoon Yeso Kristo. Number three, Jesus sits at the right hand of God to be worshipped by all nations. Nung umupo ang Panginoon Yeso Kristo sa kanan trono ng Diyos, ang epekto niyan dito sa lupa according sa mga talata. Basahin po natin. He was given authority, glory and sovereign power. All nations and peoples of every language worshipped Him sasamba lahat ng mga bansa, lahat ng mga tao, not every individual, not 100% every individual, but all the ethnic groups will bow down before the Lord Jesus Christ. All nations and peoples of the world, majority of the world's population will bow down before the Messiah. That is the effect of ascension. And remember, bago, bago umakit sila sa langit ng Panginoong Isokristo, ang sabi niya sa mga kanyang malagad, All authority in heaven and on earth has been given to me. Therefore, go, disciple the nations. Kaya yung utos ng Panginoong Iso Kristo na disipulin lahat ng mga bansa, hindi yun inutos para mabigo. Inutos yun para magtagumpay. Kaya yung Matthew 28, 18-20, it's prophetic. Ibig sabihin, nung inutos yun, sinasabi ng Panginoong Iso Kristo, anong mangyari sa hinaharap? Sabi sa mga talata natin, All nations and peoples of every language worship Him. Ayun yung nakita ni Prophet Daniel mula rito sa promise of redemption, nakita niya na yung future. Jesus sits at the right hand of God to be worshipped by all nations. Now, ano pong application natin dito? Number one, hold firmly to the hope that we have in our reigning King in heaven, Jesus Christ. Panghawakan po natin maigi na ang Panginoong Isokristo natin naghahari na sa kasalukuyan. At dahil naghahari ang Panginoong Kristo sa langit at sa lupa, lahat ng pinaghaharian niya magkakaroon ng kaayusan. Now, isa pong kalapastanganan sa Panginoong Iso Kristo na sabihin natin sa Kanya na yung, yung, Kanyang pinaghaharian ay pasama ng pasama. Isipin niyo pong mabuti, kapag ang Presidente ng Pilipinas, yung pinamamahalaan niya sumama na sumama ang sisi sa Presidente, ang sisi sa Hari, ang sisi sa mga liderato ng mga bansa. Now, kapag bumuti naman ang, ang, ang Pilipinas o mga bansa, ang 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 papuri sa mga liderato rin. Isipin niyo po, si Jesus is the King of Kings, is the Lord of Lords, and he's ruling the world. Kung naay kung ang mabuting tao nga, mabuting politiko naaayos ang kanyang pinag, pinag pinamumunuan, how much more si Jesus Christ? Hindi ba maayos ang kanyang pinamumunuan? Jesus Christ is the King of the universe. Hindi ba maayos yung kanyang pinagharian? Ako po, very confident na Jesus ay naghahari ngayon at inaayos niya yung mundo na nahulog sa pagkakasala. Hold firmly to the hope that we have in our reigning King in heaven, Jesus Christ. Pangalawa po, we spread the worship of Christ. Sabi po sa mga talatang ito, all nations and peoples of every language worshipped Him. Ever since the ascension, ang, ang, ang Ebanghelyo ng Panginoong Iso ay patuloy na umaabante. At yung mga taong hindi sumasamba at rebelde sa Diyos, nagiging tagasamba ng Panginoong Iso Kristo. Yan po yung ipinapakalat natin. We spread the worship of Christ. Sabi nga ni John Piper, no? Missions exist because worship doesn't. Tatanggalin ko lang yung because. Papalitan ko yung wherever. Missions exist wherever worship doesn't. So, meron tayong misyon na ipakalat ang, ang, ang ebanghelyo kasi hanggat merong mga, mga bansa, mga pamilya na hindi sumasamba sa Panginoon, mission field natin yon. Kaya kapag ang mga kaibigan natin, membro ng ating pamilya, hindi sila sumasamba, hindi sila tagasunod at tagasamba ng Panginoon Yeso Kristo, they are our mission field. Mimissionin natin sila hanggat hindi dumarating ang, ang pagkakataon na sila'y luluhod at sasamba sa ating Panginoon Isokristo. Kristo. Missions exist wherever worship doesn't. What we do here on earth is we spread the worship of Christ. Pangatlo po, call people to repent or go against the King of Kings and Lord of Lords. Isang mensahe natin sa lahat ng mga tao sa mundo, magsise, tumalikod sa kanilang mga kasalanan at magpasakop sa paghari ng ating Panginoong Kristo. Otherwise, they will go against the King of Kings and the Lord of Lords. Wala pong tao ang gugustuhin na labanan ang paghahari ng Panginoong Iso Kristo kasi kailanman hindi ka magwawagi sa Kanya. You will do it at your own peril. Gagawin mo yon sa sarili mong kapahamakan. We call people to repent. Pag meron mo mga makausap ng mga politicians, ang, ang, ang tawa, panawagan natin sa kanila, pagsisihin nila ang kanilang mga kasalanan magpasakop sa ating Panginoong Heso Kristo. Ganon rin sa lahat ng leaders ng bansa, leaders ng, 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 mga komunidad, sa lahat ng uri ng tao, yan ang panawagan natin. Talikuran ng kanilang mga kasalanan. Talikuran, kasama, kasama tayo doon, tumalikod sa ating mga kasalanan, magpasakop sa paghari ng ating Panginoong Heso Kristo. We call people to repent so that they would become worshipers Of the Messiah. Para po sa ating discussion, why do we have to believe that Jesus is now reigning on earth from heaven and that we have to call people to repentance? Bakit natin kailangan panampalatayahan ng ating Panginoon nag-ahari na ngayon sa langit at ang ebanghelyo natin na lumalaganap sa mundo, sa mundo ay panawagan na lahat ng mga tao ay magsisi at bumalik sa ating Panginoong Isokristo? Sagutin po natin yan sa ating mga discussion group at para naman po sa ating panalangin. Sabihin natin sa, sa ating Diyos, Father, truly your word gives us comfort and hope. I pray that you will reign over us. My deepest desire is that all my family members and friends will become your worshipers. It is my greatest joy to see them giving their lives to you. Please touch them. Pangalanan natin yung mga kapatid natin, mga tito, tita, magulang, anak. Hipuin sila ng Panginoon. Soften their hearts. Make them your followers. In Jesus' name. Idalangin natin yung mga mahal natin sa buhay, mga kaibigan natin, na sila someday ay maging tagasunod na sumasamba sa ating Panginoong Isokristo. Na gusto ko lang po magpasalamat sa ating katuwang dito sa devotion natin, yung Tres Marias, yung Triple R. Maraming maraming salamat po sa inyo. Pagpalain kayo ng ating Panginoon. At kung meron po ay natutunan sa devotion natin na ito, let us know in the comment section below. And please share this devotion to your family and friends. Pagpalain po kayo ng Panginoon. See you po tomorrow, 5 a.m. dito sa ating daily devotion.